Hello everyone! Magandang umaga, magandang tanghali at gabi sa lahat saan man kayo naroroon. Gusto nyo bang mas lalo kayong mahalin ng inyong asawa, boyfriend o girlfriend? Yung tipo bang nagsasama pa naman kayo or going strong ang inyong mga relasyon ngunit nakukulangan kayo? Gusto nyo itong dagdagan na ma-feel nyo talaga na mahal kayo ng inyong mga mahal sa buhay or karelasyon? Kung yes, ito ang ritual na ibabahagi ko sa inyo. But before that, disclaimer muna tayo doon sa mga taong hindi naniniwala sa mga ganitong usapin. Malaya naman po tayong makapamili ng mga videos na ating gustong panoorin or pakinggan. So wag na natin patagalin. Nagsasama pa naman kayo tapos mag-boyfriend and girlfriend kayo, ngunit nafe-feel nyo na parang kayo lang yung nagmamahal and nakukulangan kayo, ika nga, and gusto nyo ay ma-feel nyo din yung kanyang pagmamahal. Of course, sino ba naman ang hindi gugustuhin yun? Para bang tayong hinahanap natin yung kakulangan. So ito ang gagawin natin. Ano ba ang ating dapat gawin? Una ay kailangan ang sarili nyo ay naka-relax and puno ng pag-ibig. Ang ating pinag-uusapan dito ay puro pag-ibig po lamang. At ito ay gagawin natin sa magandang hangarin at magandang pamamaraan upang ang ating relasyon ay manatiling solid at buo. Wala tayong poproblemahin. Nga lang gusto natin ay ma-feel natin yung kumpletong pag-ibig din ng ating mga mahal sa buhay sa atin. Gawin ito nang nakakakilig-kilig sa inyong sarili. I-feel nyo talaga, ika nga, kailangan ang inyong mga sarili ay handang-handa at puno ng pagmamahal kapag ginawa nyo ito. So ano ang ating dapat gawin at ano ang ating mga kakailanganin para magawa natin ang ritual na ito na punong-puno ng pag-ibig? Una, kailangan ay may dahon kayo ng laurel. Ang dahon ng laurel ay hindi lang ito ginagamit sa pagluto. Marami po itong pinagagamitan, pampaswerte, pambuo ng relasyon. Lahat na nandito, ito ay pwedeng gamitin sa magandang mga pamamaraan po lamang yung atin. So, dahon ng laurel, and kailangan ay may panulat kayo. Kahit ano namang klaseng panulat, basta tatalab dito ay pwede. And kailangan ay may lalagyan kayo. And kailangan ay may kandila kayo. Anumang kulay ay pwede. Pwedeng puti, pwedeng yellow, or pwedeng pink ba ito, or pwedeng pula. Basta't anumang kulay ng kandila ay pwede po nating gamitin. Kahit gamit na po yan ay pwede. Kahit maliit lang po na kandila ay pwede po yan. Gamit na, pwede po yan. So ano ang ating gagawin? Una ay sindihan natin ang kandila. Halimbawa, napili nyo puti. Wala akong lighter kaya nakasindi na ito. So, ito ay ilalagay natin sa harapan. Mag-ingat lang po tayo sa paggawa nito dahil may apoy na involved. Gawin ito nang talagang nararamdaman nyo yung pag-ibig sa inyong mga kanya-kanyang karelasyon or asawa nyo na gusto nyong madagdagan pa rin ang pag-ibig niya at sayo lang nakabaling ang kanyang damdamin para feel natin buong-buo yung ating pamilya or isang relasyon. Wala tayong aalalahanin kundi buong pag-ibig lang talaga. Hindi tayo magdududa sa ating mga karelasyon, asawa or boyfriend o girlfriend man yan.
So, sinindihan natin ang kandila habang sinisimulan natin ang ritual na ito. At ang dahon ng laurel, kailangan mo lang dito isulat ang kanyang pangalan. Ang pangalan niya, buuhin mo, lagyan mo ng apelyido kasi may mga kahalintulad na pangalan. Baka mamaya ibang Juan de la Cruz ang dumating sa inyo kapag pangalan lang, tapos may kahalintulad. So, ilagay niyo yung pangalan niya dyan. Ang kanyang birthday, kahit mga numero lang ay pwede na, kahit pangalan at apelyido lang ay pwede na, and dito naman sa likod ay magsulat kayo ng nakakakilig-kilig na kahilingan, yung tipong in love na in love ka habang ginagawa mo itong ritual na ito. Ito ay upang madagdagan ang pag-ibig ng ating mga karelasyon, asawa, boyfriend o girlfriend yan. So pagkatapos mo na isulat dito, ano na ang susunod natin na gagawin? Ito ay itatapat mo muna dito. Anuhin mo na hanggang nasulat mo na yung pangalan niya dyan, ha? Nasulat mo na ang pangalan. Hindi mo siya susunugin. Parang initin mo para madali siyang durugin, kasi dudurugin mo ito. Ina-advise ko na sa paggawa nito ay mag-ingat po tayo kasi may apoy po. So, pagka pwede po natin na halimbawa kung hindi siya makrak, ganyanin natin, durugin po natin at ilalagay natin dito yung dinurog. Siguraduhin na naisulat mo ang kanyang pangalan or apelyido ay pwede. So, durugin mo po yan. Durugin, hindi po susunugin, ha. Durugin mo lang and ilalagay mo dito sa loob nitong bowl. So, siguraduhin mo na durog. Kahit hindi siya durog na durog, basta pinupinuhin mo lang ng konti ay pwede na. And pagkapino mo, ano ang ating gagawin? Gawin ito ng puno ng pag-ibig habang ginagawa ito. And kung may problema, alisin mo na yan dahil nga gagawin natin ito upang yung kanyang pagmamahal at pag-ibig ay ma-feel natin at tayo lang talaga ang kanyang mamahalin at iibigin ay iisa na lang yan. So, kailangan ay in love na in love tayo kapag ginawa natin ito. So, nadurog na natin. Ano ang dapat natin ditong gawin? Ito ay gawin nyo ng 11 days. At ito ay gawin nyo lang sa araw, umpisahan nyo sa araw ng Martes. O umpisa lang kayo araw ng Martes and then sunod-sunod na po yun. Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado, Linggo, hanggang mabuno nyo yung 11 days. Kapag ginawa nyo ito, kailangan ay feel na feel nyong in love kayo para mahalin ka palalo ng inyong asawa, ng iyong boyfriend o girlfriend. So, ano ang gagawin? Pwede nyong hawakan na ganyan, pwede namang ganyan, or pwede nang ganyan. And pabulong na parang feel na feel nyo na in love sa harap ng nakasinding kandila. Ibulong nyo ang dasal nyo. Magdasal kayo ng pabulong. Sa pamamagitan ng mga bulong na yan ay hahatakin natin at pakawalan natin ang enerhiya para mahalin pa tayo ng lalo or ma-feel natin na minamahal din tayo ng ating asawa or ng ating boyfriend o girlfriend, lalo na parang nakukulangan ka na parang feeling mo ikaw lang yung nagmamahal. So, after nyong madasalan, anumang dasal ay pwede, Ama namin or our Father ay mas maganda, and kung gusto nyo magnobina ay pwede naman, and kailangan ay damahin nyo din yung pagdadasal nyo
At ito ay iaalay natin sa ating Panginoon na ang ating mga kahilingan ay gabayan at matupad at gabayan talaga ang isang relasyon na walang makakasira ng isang relasyon para hindi naman tayo iiyak-iyak. Pagkatapos niyong magdasal ay banggitin niyo ang kanyang pangalan. Kahit ilang beses niyong gustong banggitin ay pwede. And pagkabanggit ng pangalan, magbanggit kayo ng mga kahilingan nyo ng pabulong at nakasindi pa rin ang kandila. So, the next day, pagkatapos ng unang araw, ilagay mo lang ito sa isang lugar na hindi siya mapapakialaman, kamagkatabi ng kandila na ginamit mo. And then, kinabukasan ay kukunin nyo na lang ito uli at ang kandila. At kung nakaharap kayo sa altar, mas maganda. And kung nakaupo lang kayo sa isang lugar, kailangan ay privado yung kayo lang talaga na hindi kayo madidistract para yung paggawa nito ay feel na feel mo yung parabang mundo mo ay nag-iisa lang habang ginagawa mo ito para mahalin pa tayo lalo ng ating asawa, boyfriend o girlfriend, yung tipong hindi tayo nag-aalala. So ito ay gagawin mo anumang oras sa araw, pwede sa gabi, anumang oras ito. Araw-araw hanggang maka 11 days. Uumpisan mo ito ng Martes hanggang maka 11 days ka. So pagkatapos ng 11 days, ano ang gagawin dito? So ito ay pupunta kayo sa bintana or sa may pintuan nyo. Kahit kamayin nyo na iganon-ganon nyo, pwede po yon, or isahan na lang na isaboy nyo sa bintana or sa pintuan. Durog na po yan. Hayaan nyo na kung maapakan yan or and basta gawin nyo ito nang walang makakakita sa inyo. And ito ay pang 11 days. Kailangan nyo itong isaboy. And pakawalan nyo yung inyong mga bulong na kay puno ng pag-ibig na nararamdaman. So ayan, maraming salamat po sa inyo and I hope na nasundan nyo or masundan nyo. Kung hindi naman, ay panoorin nyo pong muli. Gawin nyo ito ng puno ng pagmamahal ang inyong pakiramdam. Ito ay upang mahalin pa tayo lalo ng ating mga asawa or boyfriend o girlfriend. Maraming salamat po sa tiwala na binibigay nyo and maraming salamat po sa lahat. Mabuhay!